Hello and welcome sa Waray Kusena Recipes. Kumusta po kayo mga kaibigan? Today po magluluto po tayo ng bagong recipe. Ito ay ang baked penny pasta. Napakadali lang pong gawin ito at alam kong magugustuhan nyo kapag trinay nyong lutuin ito. At ang mga sangkap po ay napakadali lang pong hanapin. At ito po ang ating mga ingredients. Sa paggawa na ang ating pasta, kailangan natin ng tomato paste or tomato puree, whole peeled tomatoes, evaporated milk, sliced bell pepper, you can use red, yellow, and green, at ang ating pasta, penny grigati pasta, onion, garlic, yung ating meat, naluto ko na po siya. And then yung ating pasta, na-boiled ko natin po siya for about 5 minutes. Kailangan din po natin ng black pepper, parsley, salt, and Italian seasoning. Before tayo mag-start na magluto ng ating sauce, preheat natin yung ating oven, 180 degrees centigrade. Then, pakuluan natin yung ating pasta sa isang kaserola na may asin at saka tubig at saka konting mantika for about 5 minutes. Kailangan po hindi siya overcook kasi bibake pa natin ito. Okay, umpisahan na natin. Sa isang wok, maglagay tayo ng 2 kutsarang mantika. So, painitin lamang natin ito. Pagkatapos, ilagay natin ang ating onion. So, every time na magigisa tayo, mas maganda na iuna natin yung ating onion para hindi kaagad masunog yung ating garlic. Okay, isuti lang natin ito mga ilang minuto hanggang sa mag-translucent na siya. Pagkatapos, add natin yung ating garlic. Haluin lang siya para hindi masunog. Next, i-add natin yung ating minced beef. So dito, niluto ko na yung aking karne kaya hindi na natin siya kailangan lutuin pa ng matagal. At medyo matigas to kasi na frozen siya. Nilagay ko sa freezer kasi. Tapos magdadagdag tayo ng mga 1 basong tubig para madaling ma-defrost yung ating karne. At saka hindi siya maging dry. Igisa natin yung ating karne ng mga ilang minuto hanggang sa matuyo na siya. Then, add natin yung ating whole peeled tomatoes. So, gamit ang ating sandok, hiwa-hiwain natin ito ng maliliit. Malambot lang kasi siya, kaya pwede natin gamitin yung ating sandok sa paghiwa sa kanya. Then, i-add natin yung ating tomato paste. Tapos, pakuluin natin ito ng about 3 to 5 minutes. At this point, magdadagdag din tayo ng tubig para maging may sabaw yung ating sauce, hindi siya dry, hindi siya sobrang lapot. And then, add natin yung ating bell pepper. So, ang ginamit ko is yellow. Pwede kayong gumamit ng red or di kaya yung... So, pakuluin natin ito ng mga ilang minuto. And then, add tayo ng ating beef cubes. Pwede itong hindi ninyong ilagay, nasa sa inyo po. And then, yung ating black pepper. Next, yung ating Italian seasonings. Haluin lang natin. And then, yung ating salt. So, simmer natin to ng mga 5 minutes. And then, i-add natin yung ating sugar. Nagada ko dito para medyo manamis-namis siya. And then, yung ating evaporated milk. Haluin lang natin. Make sure na ang ating apoy is nasa medium-high heat lang. Huwag yung malakas masyado para hindi masunog yung ating sauce. And then, yung ating cheese, i-add natin. Pagkatapos pakuluin ito ng mga 1 to 2 minutes. And then, add na natin yung ating boiled pasta. Pagkatapos natin i-mix yung ating pasta sa ating sauce, i-bake natin ito sa ating oven ng mga about 10 minutes hanggang sa
kumulo lang siya at mag slightly brown yung top ng ating pasta. So habang hinahalo natin yung ating pasta, dapat naka-preheat na yung ating oven. So now ita-transfer na natin siya sa ating baking dish. Pagkatapos lalagyan natin ito ng cheese sa ibabaw, and then yung ating parsley. So actually itong ating recipe pwede rin ito sa baked macaroni kung gusto nyo. Ito kasi ang ginamit kong pasta is penny pasta. So ang tawag sa kanya is baked penny pasta. Pero pwede kayong gumamit ng macaroni pasta. Now tap natin ng cheese. Ang ginamit kong cheese is cheddar cheese. So dito hindi ko siya dinamihan kasi nag-add na tayo doon sa ating sauce. Pwede nyo ring damihan pero ito yung choice ko. And then mag-add na tayo ng ating parsley. Pagkatapos i-bake na natin ito ng about 10 minutes or 10 to 15 minutes. Hanggang makita natin na slightly brown na yung kanyang top. So yun, nasa 180 degrees centigrade po ang ating temperature sa oven. Ito na po ang ating finished product. Look at that. Super yummy baked penny pasta. I hope na itry nyo po itong ating recipe. At I believe na matutuwa po kayo at masasarapan po kayo sa recipe ito. At alam niyo po ba na pwede nyo itong iserve sa mga special occasion tulad ng birthday, di kaya mga anniversaries, and alam ko na magugustuhan nito ng mga tao. So sa ating pag-serve, maglagay tayo ng additional cheese on top, and then sprinkle din natin ang ating parsley para maganda yung ating presentation. Nais ko nga pala magpasalamat sa mga nag-subscribe sa aking channel at sa mga first time po na nakapanood ng aking videos. Ini-invite ko po kayo na mag-subscribe sa aking channel, and please click the notification bell and ipat na rin yung subscribe button para sa susunod na mga videos na aking i-upload ay manonotify po kayo. Thank you so much and God bless everyone and enjoy!